Sana all. Paano? Papi open! Paano? Papi open! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Kuya Allan! Ayan ang sana all mo! Sana all! Ayan ang ngayon! Ay, sorry! Oh! Third year. Oh, syempre, yan yung mga picture mo. Ayan! Ilang taon ka ngayon? 28. 28? 27 years old! Ayan, at syempre, meron kang cake. Asan si Mrs.? Ay, yung may hawak na. Pa-help? Baby. Love you yung pala. Samahan natin si Kuya. Ayan, at syempre, meron kami fruit basket. Hindi ko na mahawakan yan. Oo. Ayan, si Mrs. Mahawak ang cake. Miss Karen, halika! Hindi pwede. Ayan ang iyong fruit basket. At syempre, dahil birthday mo, ayan ang iyong edad. Tito, pakihawak po. Ayan, Auntie Mac, Cherry, mga Lola. Lola, Helen, Tigay. Okay, Allan, ano ang iyong birthday wish ngayong araw ng iyong arawan? Ang wish ko lang na sana lahat tayo ay hindi magkakasakit. Lahat ay magmahalan at sa habang buhay. Amen? Amen! Okay? Blow the candle! At syempre, ito ang... Okay, at syempre, andyan naman ang iyong pamilya. Ano ang iyong message sa iyong mister, ate?
Dapat mo kinaan. Sana lagi tayo masaya. Salamat sa laging pag-asikaso sa amin ng mga anak ko. Happy birthday. Wala pang kiss dyan! Lip to lip! At syempre, ang kanyang Mama Helen. Message po sa inyong anak. Ayan. Sexy si Mother. Hindi kayo, Mother. Hindi kayo. Anak, Buksan mo yung siling. agsingsimpot lang ta, iwas iti bisulatan anak Oh no! Anak mo, ni bakit mo, dungdungwen niya. Nasingpot dating anak. Umayo kayo at magparami. Sige anak. Ayan na. At syempre, ang iyong tito. Tita. Happy birthday, Allan. Thank you, tita. Enjoy mo lang. Yeah. Sana masaya ka. Masaya. Kompleto tayo. Kulang lang ng 2. 3. 4. Ngayon, dami naman tulang. Hindi, ngayon. Tapos, huwag masyadong bisyo-bisyo, Nakausapin na ka itong red nose daw. Para sa pamilya. Yes, of course. Yun lang. Happy birthday. Thank you, tita. Tito! Ayan si Tito. Malam, happy birthday. Manang- Tay magbayak man ganyan mo, no makan inom ka. Sor. Iwas baka mamaya madisgrasya ka ta. Daka-asi pa yung anak mo, babasita pa eh. Nang atultula din. Ado pa iti masang bayan nga ba. Manang- Pagod pa yung anak mo net, babatit. Ayan pa ba? Happy birthday. Thank you, Uncle. At si Karen! Siyempre, andyan si Karen. Na, Message. bago message, si Karen. Basaon tayo yung message niya. Yan. Para ka ni Mama Aling ka ni Daddy Chan. Happy birthday for my grandson. Today is all about wonderful you. Wish big, smile bright, do all things that you make you most happy, and always remember how much you meant to me. Love, Mama Lina and Daddy Chan. Palakpak naman dyan sa ating mga Lina at Johnny John! Okay, message naman ni Message Salamat! Happy birthday, Kuya! Ato yan, sa kakasal na all mo. Sana October! Natupadan. Iwas-iwas sa Red Horse nga ko na! Ajila, enjoy your day. Happy birthday! Thanks, brother. Yay! At syempre, Cherry! Chinira! More birthday to pass and stay healthy. Enjoy your day. Oh, thank you! Sino ba? Alanan? Okay. At syempre, Kuya Allan, ano yung message kay Mama Lina and Daddy Jan all the way from London? Mami, salamat sa kakasana all ko natupad na. Mahal na mahal kita, Mami and Daddy Jan. Ingat kayo dyan palagi. Always remember, andito lang kami. I love you both. Mwah. Yay! At syempre, magpapasalamat din po ang Edmenchis Flower Shop and Party din sa patuloy po na pag-support po sa amin, sa buong pamilya nyo po na may nagbo-birthday. Ayan po. Birthday surprise. Sana all lagi. Ayan. Sino kaya susunod? Mami Lina and Daddy John. Ayan, so maraming salamat po Mama Lina and Daddy John all the way from UK. Bye!
Bye.